Ito guys, may may ukay-ukay na sapatos, mga branded, oh. 50% off. Yan, malapit yan sa bahay namin guys. Hiring pa sila. We are hiring now. Uwi ng bahay after many problema. Either may tama na o nagpasan na siya ng pagkakataong mag-aral pa at makaabante sa buhay. 50% off pala siya. Apo. Kaya 499. 75% po. 75% off. Original price 1.5. 1.5. Ngayon lang, mga ilang araw lang ang sale. Hindi, tagal na. Matagal na ang sale? Sale pala siya kaya 499. Ay, po si madam ha. Size 8. 41 sa euro. Yan, sale sila pala. 499.